Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bitoy. Taong 1960, Tudela, Cebu. Sa kagustuhan ng kanyang ama na makaiwas mula Albuera, naglakbay ang kanilang pamilya patungong Tudela. Wala man silang kadala-dala, pinilit nilang hanapin ang kanilang tadhana sa lugar na yon. Sawang-sawa na kasi ang kanilang padre de pamilya sa mga paulit-ulit na nangyayari sa lugar na pinagmulan nila. Naniniwala ito na sa isla makikita nila ang kanilang minimithing mapayapang buhay. Hindi naman sila tumatakas sa kanilang mga kalaban kung tutusin. Kayang-kayang makipaglaban ng kanyang ama sa mga ito sa kahit na anong oras at panahon. Subalit nang isinilang ang kanilang bunso, labis na yung natakot para sa kaligtasan nito. Mula noon, ang kilalang bantog na mamamatay aswang, binansagang dakilang duwag. Gayunpaman, hindi na yon mahalaga para sa kanyang ama, lalo pat wala naman yung kinakailangang patunayan. Ang tanging importante para rito ay ang buhay ng kanilang pamilya. Nang marating na nila ang lugar ng Tudela, lahat ng pagtatakip ng tatay niya ginawa nito. Sa baryong kanilang tinirhan, nakilala sila doon bilang pamilya ng Badyaw na naghahanap ng isla na mapagtitirhan pansamantala. Hindi naman nila yon ikinakahiya. Gawa ng kahit papaano, meron namang ugnayan ang kanilang dugo sa mga katutubong yon. Sa paglipas ng mga araw at buwan, natutunan na nila kung ano ang mga pamamaraan para mabuhay sa isla. Kapag nagsasaka noon ang kanyang ama, si Bitoy naman pumupunta sa dalampasigan para manguha ng isda. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa hanggang sa hindi na nila namalayan, ilang buwan na pala ang nakakaraan magmula noong napadpad sila roon. Kahit papaano, nagkaroon na rin sila ng mga kaibigan doon na siya namang ikinatuwa ng kanilang pamilya. Hindi naglaon, naging kalapit na nila ang mga ito, kung kaya't hindi nila maipagkakailang natitipuhan na nilang manatili ng matagal sa lugar na kanilang nilipatan. Itong mga panahong ito, 8 buwan pa lamang ang nakakaraan magmula noong tumakas sila sa dati nilang lugar. Si Bitoy noon, nasa edad 18 taong gulang na, kaya na may aminado siya na meron siyang ideya sa mga nangyayari. Kilala na rin noon ang kanyang ama at kung ano ang kakayahan nito sa tuwing yon ay nakikipaglaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nga pala, 4 lang sila noong magkakasama. Siya, yung magulang niya, at yung bunso nila. Nakatira rin sila noon sa dulong parte ng baryo para makaiwas sa kahit na sino. Ang inaalala kasi nila noon ay yung pagiging mainiti ng ulo ng tatay niya tuwing nakakakita ito ng demonyong nagbabalat kayo. Ayon kay Bitoy na, noong naninirahan pa sila sa Albuera, hindi napigilan ng kanyang ama na patayin ang isang aswang na naglalakad sa merkado. Gamit ang isang maliit na sanga ng kawayan, walang pagdadalawang isip niya yung inundaya ng saksak sa mismong bungo nito na nasa ilalim na bahagi ng tenga. Pagbulwak ng napakaitim nitong dugo, agad naman niyang binali ang ulo nito na siyang naging sanhi upang mamatay yon ng walang kalaban-laban sa harap ng maraming tao. Bagaman marami ang nakakita, hindi naman siya noon hinuli ng barangay sa kadahilanang ipinakita niya sa mga ito kung papaano magpalit anyo ang nilalang na yon. Magmula noon, nagkaroon ng matinding paniniwala ang kanilang mga kababaryo buhat sa mga nilalang na nagpapalit at gumagaya ng anyo.
Siya na rin ang naatasang pumatay sa mga ito, alinsunod sa sinaunang gawain ng kanilang mga ninuno. Dahil sa ganoong trabaho ng kanyang ama, halos ginawa naman ito ang lahat para lamang mailigtas ang lahat ng kababaryo niya. Wala siyang kakayahang manggamot pero ang pumatay ng aswang ay ang isa sa pinakadalubhasa niyang linya. Sa husay at galing ng ama ni Bitoy, kapag nakakaharap yon ng isang aswang, halos minuto lamang ang inaabot ng buhay nito, depende sa kanyang uri at antas. Kapag gabunan umaabot ng 15 minuto ang kanilang pagbubuno. Subalit ni katiting na tsansang manalo ito, wala yung pag-asa. Magalusan man ang nilalang na yon ng kanyang ama, magwawagi at magwawagi ito sa kahit na anong paraan. Sa loob ng ilang taon itong pakikipagbuno sa mga nilalang, naging palaisipan sa kanilang mga kababaryo kung bakit gano'n na lamang ang husay ng ama ni Bitoy pagdating sa pakikipaglaban sa mga ito. Yung mga albularyo kasi noon sa kanilang lugar, aminadong nahihirapan tuwing nakakasagupa yon ng higit sa isang aswang. Dahil sa ganoong palaisipan, hindi maiwasan ng kanyang ama nang makasalamuha ng mga taong nagtatanong ukol sa abilidad niya. Minsan nga, iniimbitahan pa siya nito sa subukan ng agimat para lamang malaman ang kanyang karga. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, hindi naman niya ito pinatulan. Sa kasamaang palad, hanggang sa pag-alis nila sa Albuera, walang nakaalam sa lihim ng kanilang padre de pamilya. Ang tanging nakakaalam lang nito, walang iba kundi ang nanay nila. Akala ni Bitoy habang buhay na din yung magiging palaisipan para sa kanya, pero sa paglipas ng mga araw, unti-unti naman niyang napapansin ang pagbanggit ng tatay niya ukol sa mga pamamaraan itong ginagawa. Pakiramdam niya, dahan-dahan na nitong ipinapasa ang abilidad sa kanya. Hindi naman niya yun ganong ipinagtataka, lalo na't pangkaraniwan na ang pagpasa ng anumang karga ng ama sa panganay nitong anak. Isang hapon, habang naglalakad si Bitoy pabalik sa kanilang bahay, nasipat naman niya ang tatay niya na nagpapahinga sa gilid ng daan katabi ang 3 sako ng palay na naging parte nito sa anihan. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, dali-dali naman niya yung nilapitan habang nagwiwika roon ng, "Ang dami mong dala, taya. Ba't di ka nagpatulong?" Kasabay ng pagwika doon ni Bitoy ay ang pagsabit naman niya ng kanyang mga nahuling isda sa kulduroy niyang pantalon na pinaiksian. Nang akmang papasanin na niya ang isa sa mga sako ng palay, bahagya naman siyang natigilan matapos siyang abisuhan ng kanyang ama na magpahinga muna kahit sandali. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang napaupo sa tabi nito, naghihintay kung kailan sila uusad pabalik sa kanilang pamamahay. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang napasilay si Bitoy sa kanyang ama matapos niya yung marinig na magwika sa kanya ng, "Siguro anak, napansin mo na ang mga pagpaparamdam ko sa iyo nitong mga nakaraan. Tama ang hinala mo. Bala ko na ngang ipasa sa iyo ang sikreto ko. Alam mo, nararamdaman ko na sa hinaharap, baka kailangan ko na ang tulong mo. Pasensya ka na kung sa iyo ko ipapasa ang suliraning ito." Nang marinig naman ni Bitoy ang sinabi nito, halos hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang nararamdaman. Yung tipong kinakabahan siya pero nasisiguro niya hindi yun dahil sa kaba. Maya-maya pa, bago pa man maging seryoso ang kanilang usapan, inabisuhan siya nito na ipagpatuloy nila ang kanilang pag-uusap
sa kanilang tahanan. Meron kasi itong mga ibabahagi sa kanya na hindi na dapat pang marinig ng kung sino-sino. Matapos naman yung maipagbigay alam ng kanyang ama, agad din naman itong pinasa ng 2 sako ng palay. Sa kanilang paglalakad, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga plano nito para sa kanya. Ayon sa tatay niya, wala naman yung ibang hangad kundi ang sumunod siya sa yapak nito. Dagdag pa nito na maraming mga aswang sa baryong kanilang tinitirhan, kaya na may marapat lamang na matuto siya sa paggamit ng mga lihim na karunungan. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, agad naman siya nitong pinagtimpla ng kape habang yon ay nagsasalita. Bago yun magbahagi ng mga sensitibong detalye, nagbigkas ito ng 5 buhay na salita sa loob ng kanilang bahay. Matapos nun, wala nang ibang naramdaman si Bitoy kundi ang kapanatagan. Sa pagtahimik ng buong paligid, nasipat naman niya ang pagiging seryoso nito habang umiinom ng kape. Pagdukot naman ng kanyang ama sa bulsa nito, doon bumungad sa kanya ang hawak-hawak nitong punyal na para bang maihahalin tulad mo sa isang itim na salamin kung iyong titingnan ang mga talim nito. Napakasimple lang ng disenyo ng punyal na yon, pero ayon sa kanyang ama, yon ang kalimitan nitong ginagamit para sa pagpatay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kalakip din ng punyal na yon ay yung pagmamay-ari nitong gininto ang piraso ng sungay ng toro na pinupuluputan ng isang buhok na parang tanso kung titingnan. Bagaman napakatigas nito, mariing inilahad ng kanyang ama na buhok yon ng isang kabayo. Matapos naman niya yung maipakita kay Bitoy, ipinagtapat naman ito na ang mga gamit na kanyang nasisilayan ay parte lamang ng mga armas nito. Alam kong hindi ka maniniwala sa sasabihin ko. Pero alam mo anak, wala sa mga yan ang pinagmumula ng lakas natin. Kagaya ko, nagtatangan ka rin ito. Wika ng kanyang ama sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman siya nitong dinala sa mismong silid ng mga magulang niya. Hindi naglaon, nang silang 2 na lamang ang naroon, laking gulat na lamang ni Bitoy nang biglang magpalit anyo ang kanyang ama. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang nakakamangha nitong kaanyuan. Paglalarawan ni Bitoy sa estado ng kanyang ama, meron yung 6 na mata, 4 na mga kamay, at 6 na mga paa. Bagaman nasa espiritual na aspeto lamang ang mga sobra nitong galamay, sa sobrang lakas nito, nagagawa niya yung makita gamit lamang ang kanyang pangkaraniwang mga mata. Nang mapagtanto naman ng kanyang ama na nasipat na niya ang wangis na yon, agad naman yung bumalik sa orihinal nitong anyo para ilahad sa kanya ang istorya na bumabalot sa ganun nilang wangis. Ayon dito, nagsimula ang ganun nilang abilidad noong panahon pa ng kanilang mga ninuno. Nagmula sila sa sinaunang lahi ng mga antingero na ang nag-iisang rason lamang sa pananaliksik ay ang matuklasan ang orihinal na anyo ng isang tao. Naniniwala ang mga ito na bago pa man mabuhay ang kauna-unahang tao sa paraiso, meron ng mga katulad nila na ipinagpaunang ginawa ng Diyos. Ang mga nilalang na yon, ubod ng perpekto. Walang naging pagkukulang sa kanila. Hindi sila itinuturing na mga tao dahil ang kanilang mga wangis ay naglalarawan ng kaanyuan ng Diyos mismo. Subalit sa kabila ng kanilang talino, lakas at pagkakaroon ng nag-uumapaw na kapangyarihan, pilit pa rin silang nanaliksik
para malampasan ang ganoong antas. Dahil sa kanilang hangarin at pagmamalabis, naging ganid sila sa kapangyarihan. Yon ang naging rason ng Diyos kung bakit nilipol nito ang kauna-unahan nitong ginawang tao. Nang mawala na ang buhay sa mundo, muling umusbong ang isang paraiso na siya namang simula ng buhay ng mga ordinaryong tao ngayong pangkasalukuyan. Dagdag pa ng kanyang ama na dahil ang mga ninuno lamang nila ang nakakaalam ng ganoong kasaysayan, sa paglipas ng siglo, nagsaliksik ang mga ito. Maraming dalubhasang antingero ang nagbuwis ng buhay sa kanilang hanay, matuklasan lamang ang nakalimutang karunungan ng mundo. Sa pagkakatanda rin ng kanyang ama, panglima siyang nagmana ng kakayahang yon. Ang pinakauna nito naging tagapayo ng isang maharlika. Ang ikalawa naman at ikatlo, naging mga pinuno ng mga gerilya na lumaban sa mga dayuhang Espanyol. Ang ikaapat, walang iba kundi ang lolo ni Bitoy na pumanaw noong 10 taong gulang pa lamang siya. Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, dahan-dahan naman itong inilipat sa kanyang noo ang hintuturo nito. Meron din yung mga inusal na kataga na para bang nararamdaman niyang pumapasok sa kanyang wisyo. Pero syempre, dahil sa wala pa naman siyang malay sa mga lihim na karunungan, nanatili yun sa kanyang misteryo. Nang mailahad na ng kanyang ama sa kanya ang lahat-lahat, nangako yun na habang may lakas pa ito, tutulungan siya nitong mailabas ang kanyang perpektong anyo. Naniniwala ang kanyang ama, yun lamang ang nag-iisang rason kung bakit siya nabubuhay sa mundong yon. Magmula noong inilahad na nito sa kanya ang katotohanan, doon na nag-umpisa ang kanyang pagsasanay. Umaga man o gabi, may sakit man siya o wala silang pinipiling araw. Nagpatuloy ang ganoong gawain nila Bitoy sa loob ng 5 taon. Dahil sa bilis ng paglipas ng oras, hindi na niya namalayan na napakalayo na pala niya sa dati niyang estado. Kung noon mangmang pa siya, ngayon tila bang napakalawak na ng kaalaman niya. Sa pagtungtong naman ng huling araw ng kanilang pagsasanay, inabisuhan siya nito na maghanda sa mga gagawin nila. Lingid sa kaalaman kasi ni Bitoy na habang tinuturuan siya ng kanyang ama, nakapasok na sa isla ang mga nilalang na naghahangad na makagante sa kanila. Kabilang sa mga nilalang na yon ay yung matandang gabunan na binigyan ng ikalawang pagkakataon ng kanyang ama para mabuhay. Sa pagkakatanda ni Bitoy, huli na niya nang malaman ang tungkol doon. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng yon, nanatili pa rin siyang kampante sa kadahilan ng dalawa na silang makikipaglaban sa mga ito. Sa isip-isip niya, na kaya nga noon ang kanyang ama ng nag-iisa. Paano pa kaya ngayon, nadadalawa na sila? Lumipas ang mga araw, wala naman silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Ayon sa mga kaibigan nilang engkanto, dumaong sa likod ng isla ang mga nilalang na yon. Aabutin pa ng ilang araw ang paglalakbay ng mga ito bago nito marating ang lugar na kanilang kinaroroonan. Dahil sa mensaheng yon, minabuti naman nilang gumawa ng patibong pang sorpresa sa kanilang mga bisita. Sa loob ng 3 araw, naging abala sila sa paggawa ng bitag sa mga paanan ng bundok na malapit sa kanilang pamamahay. Naghanap na rin noon ng gamit si Bitoy na siya namang magagamit niya sa pakikipaglaban. Dahil sa eksperto siya sa paggamit ng itak, yun na lamang ang napili niyang armas na gagamiting panlaban sa mga ito. Pagtungtong naman ng ika-4 na araw,
Habang nagpapahinga sila noong mismong hapon, meron silang nabalitaan sa baryo ukol sa mga panauhing dumating at kasalukuyang nagwawala sa lugar na yon. Hindi rin ito malapitan ng barangay. Gawa ng bago pa man nila yun makausap, kusa na silang nawawalan ng malay. Dahil sa mga nalaman nila Bitoy, agad naman siyang naghanda para tumungo sa sentro. Subalit, nang akmang lalakad na siya, mariin naman siyang pinigilan ng kanyang ama. Hindi mo na kailangan sumalubong sa kanila. Tandaan mo, tayo ang kanilang pakay. Maaaring merong rason ng mga demonyong yon kung bakit nila ginagawa ang ganoong bagay. Maghintay lang tayo rito. Maging mapagtimpi ka, anak, sapagkat yan ang susi para sa tagumpay. Wika nito sa kanya. Nang marinig naman ni Bitoy ang sinabi nito, agad naman niyang ibinalik sa sisidlan ang hawak-hawak niyang itak. Matapos naman niya yung gawin, umupo siya sa tabi ng kanyang ama habang tahimik na naghihintay. Ilang oras pa ang lumipas nang tumungtong na ang takip silim. Doon na dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin. Hindi niya mawari pero habang nagpapahinga sila sa labas, meron na siyang nararamdamang salot at kakaibang presensya sa paligid. Pinilit niya yung ipagsawalang bahala pero habang tumatagal, mas lalong tumitindi ang kanyang mga nararamdaman. Hindi naglaon, bigla namang napatayo itong si Bitoy matapos niyang masipat ang 8 kataong naglalakad papalapit sa kanilang bahay. Dahil dito, dali-dali naman siyang sumipat sa kanyang ama kung saan nakita niya yung palihim na naghahanda. Paglapit naman ng 8 aswang sa bakuran ng kanilang bahay, doon niya nasilayan na ang 3 sa mga ito, pawang mga gabunan. Kung iisipin, napakamapanganib ng kanilang sitwasyon. Subalit ni katiting natakot, wala noong nararamdaman ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat naman niyang pumasok sa pinto ang isang matanda, dahan-dahang naglalakad patungo sa kinaroroonan nila. Nang ilang metro na lamang ang layo nito sa kanila, mahinahon naman yung nagwika ng, "Kay tagal ka naming hinanap, Gregorio. Dito ka lang pala namin makikita. Kumusta na? Mukhang masaya naman kayo rito sa isla." Nang marinig naman yon ng tatay niya, napangiti lang naman ito habang sumasagot doon ng, Balita ko marami kayong dumayo rito. Asan na yung iba sa inyo? Patay na ba? Yung mga kalahi niyong dumaan sa bundok, wag na kayong umasang makakarating sila rito. Malakas ang kutob ko, kayo na lamang ang natitira. Sinabi ko na sa iyo noon pa, wag na wag mo akong gagambalain dahil oras na umulit ka, hindi na kita bibigyan ng pagkakataon para makapagbagong buhay. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi ng kanyang ama, bigla naman yung umangil at kasabay nito ang mabilisan nitong pagpalit anyo. Pagsilay naman ng 7 aswang sa ginawa ng matandang yon, buong puwersa naman itong winasak ang bakod ng kanilang tahanan. Nang masipat naman yun nila Bitoy, agad naman nilang binunot ang kanilang mga armas habang mabilis na nagpapalit anyo. Sa isang iglap, sumiklab ang labanan sa kanilang tahanan kung saan sa kauna-unahang pagkakataon nasipat ng mga ito ang totoong anyo nila Bitoy. Sa panig kasi ng kanyang ama, meron yung sabulag na inilagay sa wangis niya upang hindi yon makita habang nakikipaglaban siya. Subalit dahil sa bago pa lamang noong natuto ang kanyang panganay, nasisiguro niyang wala yung kaide-ideya sa ganoong pamamaraan.
Kalahating oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban kung saan dadalawa na sa mga aswang ang binawian ng buhay. Pagsilay naman ng isang gabunan kay Bitoy, agad naman siya nitong sinunggaban, ngunit bago pa man ito masakmal ang kanyang leeg, nagawa na yung mapigilan ng dalawa niyang espiritual na kamay. Sapat na ang pagkakataong yon upang walang habas niyang mataga ang ulo nito hanggang sa tuluyan ng kumalas ang mismong utak ng nilalang. Pagramdam ni Bitoy na patay na ang nilalang na yon, nasipat naman niya ang kanyang ama na hawak-hawak na ang 3 katawan ng aswang habang patuloy na nakikipaglaban sa gabunan na naliligo na sa sarili nitong dugo. Maya-maya pa, nang ang matanda na lamang ang natira, agad naman yung pinutulan ng pakpak ng kanyang ama, sabay pako ng mga galamay nito sa lupa, gamit-gamit ang 4 na buhay na kataga. Hindi ka pa natuto sa unang paghaharap natin? Napakaswerte mo dahil binigyan kita noon ng pagkakataon na mabuhay. Pero sinayang mo. Ano bang akala mo? Bubuhayin pa kita? Gayong nakita mo na ang wangis ng aking anak? Kasama kong ibabaon sa impyerno ang mga nalaman mong yan. Wika ng kanyang ama sa nilalang na yon. Matapos naman itong makapagsalita, walang habas naman niya yung inundaya ng saksak sa mismong puwak nito. Halos hindi niya yun tinigilan hanggat hindi kumakalas ang mismong ulo ng nilalang sa katawan. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman itong patay na ito, agad naman siya nitong inabisuhan na gumawa ng malalim na hukay sa unahang bahagi ng kanilang bahay. Inilibing nila ang katawan ng mga aswang sa ilalim ng kawayanan. Magmula noong nangyari yon sa kanila, bumalik ang pagmamalabis ng kanyang ama na pumatay ng mga aswang. Araw man o gabi, sinusuyod nito ang mga karatig lugar para pumatay. Kasama din ito si Bitoy para naman kahit papaano masanay na siya sa ganoong gawain. Pero alam niyo ba na kahit ilang beses nilang inulit ang pagpatay sa mga aswang ng umaga, ni minsan walang nakakilala sa kanila. Ang tanging nakita lamang doon ng mga saksi ay ang malauling nilang balabal na palagi nilang suot-suot. Magpahanggang ngayong kasalukuyan, kahit matanda na itong si Bitoy, ni minsan hinding-hindi pa rin niya malilimutan ang tungkol sa yumao niyang ama na binansagang bantog na mamamaslang ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko, karamihan sa inyo nanghihinayang, no? Kasi nga, di siya naging series eh. Kasi isipin nyo kung yung tatay neto ni Bitoy ay isang bantog na mamamatay aswang, hindi lang isa yung kwento niyan. Maraming kwento yan. Pero yun nga, parang minadali lang yung buong kwento eh. Pero para sa akin, marami pang kwento to si Bitoy. Siguro hindi niya na lang kinuwento. Ang pinaka-kinuwento niya na lang kung paano siya siguro natuto o kung paano siya tinuruan ng tatay niya. Tapos yung pinakahuling matinding kalaban ng tatay niya, which is yun nga, yung matandang gabunan. Pero hindi ko naman masabi na yun yung pinakamatindi kasi sinasaglit lang ng tatay niya eh. Unang pagtutuos nga nila ng matandang gabunan, talo na niya. Kasi nga merong linya yung tatay neto ni Bitoy na hindi ka pa nadala sa una nating pagkikita. So ibig sabihin, pangalawang beses na yon. Tinuluyan na siya nung tatay ni Bitoy kasi nga nakita na ng aswang yung itsura ng anak niya, which is eto, si Bitoy. So siguro para maging ligtas si Bitoy, tinapos niya na yung buhay para hindi na kumalat pa yung kwento o kung ano man yung pinaplano ng aswang na masama dito kay Bitoy. Pero yun nga, para sa akin, sayang to kasi hindi naging series. Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.